this afternoon's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng homemade chicken inasal na talaga namang malinamnam at masarap. Pwede mong i-partner sa kahit game. Kailangan natin ng fresh chicken. Kung may quarter meat kayo, mas maigi kung malalaki ang cuts. Yan yung mga sangkap: coke, ting asin, magic sarap, sesame oil, kalamansi, at ang ating bawang. Nilagyan ko rin tayo ng ground pepper. Lamas-lamasin. Ganyan. Hanggang siya ma-absorb. Then leave it for 15 to 20 minutes. Then, pwede siyang i-tuto na within 15 minutes sa mababang apoy lang. Balik-balik na rin. Thank you!